Masayang araw sa iyo, kaibigan! Nagbabalik ulit ako para ipakita sa inyo yung ginagawa kong game. Nasa level 2 na tayo ng Finding Keys. So, start na natin. Kung mapapansin nyo, ito na talaga yung kabuuan ng stage 2 natin. Nilaro-laro ko lang yung tileset na meron ako gamit yung brush tool dun sa tile palette. At kung mapapansin nyo, meron din tayo ditong moving platforms. At yung key natin, syempre hindi mawawala yung door para makapunta tayo sa next level. So, eto na yung pinaka kabuuan ng stage 2 natin. Lalagyan ko na lang siya ng enemy tsaka decoration para maging mas maganda na siya. Next na tayo. Dito sa part na to, in-implement ko na yung next sword na gagamitin ng character. Bale, pag nadaan natin siya, yun, kukunin niya na yung sword. Oh yeah! Ito yung unang enemy na nilagay ko dito sa stage 2 natin. Yung flying enemy na to, gumamit ako ng A-star search algorithm. Sa madaling salita, pathfinding siya na kahit saan ako magpunta, chase ako ng enemy na to. Caroutine nga pala yung ginamit ko dito sa attack animation. Nga pala, yung ginamit kong pag-drawing dito sa flying enemy na to ay Photoshop. So, next na tayo. So guys, ito naman yung second enemy na nilagay ko dito sa level 2 natin. Kung mapapansin nyo, medyo accurate na siya sa paghinto. Hindi kagaya nung nakaraan na ginawa kong enemy. Na once na lumakad ako, dire-diretso na yung punta niya dun sa kabilang patrol point. Pero dito, once na huminto ako, hihinto din talaga yung enemy. So dun na tayo sa next part. So iyan, kung mapapansin nyo, ito na yung kabuuan ng lahat ng enemy. Ganito ko siya kinalat sa level 2. Bale, isa lang yung nilagay ko na flying enemy. Kasi tingin ko medyo mahihirapan na yung maglalaro kung sakaling dadamihan ko pa siya. Kasi kahit ako, ginawa ko siyang dalawa, ang hirap na talaga agad. Bale, isa lang yung flying enemy, 4 na enemy yung nagpapatrol dun sa buong stage. Dito sa part na to mga pre, hindi ko maintindihan kung bakit humihinto yung game once na namatay yung character natin. So ito yung mga video niya. Ito yung code. Ang pagkakamali ko lang pala dito, once na na-attach na sa akin yung key, hindi ko pala na-check kung yung player natin ay nasa game pa or hindi. At balik na tayo dun sa game. Hindi pa dun nagtatapos yung problem na na-encounter ko. Ang bug na na-encounter ko habang piniplaytesting ko siya ay yung paglipat ko doon sa level 2. Nagiglitch siya. Pumupunta agad siya dun sa pinakababa. So ito yung slow mo. Nightmare. It was a nightmare. It was a nightmare. 2,000 years later. It was a nightmare. It was a nightmare. It was a nightmare. Decoration time muna tayo mga pre. Ito na yung kabuuan ng decoration na ginawa natin. Sa ngayon, satisfied na ako sa kanilabasan. So, doon na tayo sa next part.
So, eto na tayo guys at patapos na tayo. Last na i-implement ko na lang dito ay yung hurt attack kasi hindi ko masyadong dama pag hinahampas natin yung enemy. Kaya, ang ilalagay ko na lang din ay lalagyan ko ng konting effect pag tumama na yung sword doon sa enemy. Pakita ko na sa inyo. Guys, ito na yung in-implement ko na hurt attack doon sa enemy. Makikita nyo ngayon once na tumama yung sword doon sa enemy, namumula yung enemy natin. So guys, dito na nagtatapos yung video natin. Sana nag-enjoy kayo. At kung gusto nyo kaming samahan, meron akong Discord channel. Lagay ko na lang yung link sa baba. Ito yung Discord channel namin. At malaking tulong sa akin kung sakaling mag-iwan kayo ng like at subscribe dito sa channel natin. Ayan, dito na nagtatapos at in-next ko naman yung level 3 natin. Tapos yung boss. Sa level 3, nandun na yung boss. Kaya yun, kita-kits na lang! Derp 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 derp